Isa rin sa pinaka-nakaka-excite na gawin dito, na i-check dito is yung camera talaga. Kasi based doon sa mga napanood natin na unboxing sa ibang bansa, sa mga reviews sa ibang bansa, ang ganda ng quality ng camera niya. Ang lakas mga DSLR. So, tatry din natin yung mamaya. Magpapasok tayo ng mga clip. Ang ganda niya, sobrang ganda niya. Ito na yata yung pinakamagandang iPhone na nakita natin. So, di ba, nakaka-excite siyang i-test. So, tara, samahan nyo kayo na drop test. Lalaglag na natin siya sa second floor. Kung ayos pa rin ba pag nalaglag or mababasag ba siya. Guys, so welcome back to ARVI's Corner. So ayun, second time na natin magsi-sit down vlog. Nandito lang tayo sa bayat nakaupo. And i-share natin, yun nga, nakita nyo naman sa title, mag-unbox tayo ng iPhone XS Max. So ayan, nakita nyo, excited akong buksan. Tignan natin kung gaano nga ba kaganda. So ayan, buksan natin natin. Ayan, nakababara ko siya, guys. Tan-tan-tan. Alam naman natin na yung iPhone XS ngayon or mga iPhone na bago isa sa mga nakaka-excite na makuha, diba? Oh, ayan siya, guys, naka-sealed pa. Naka-sealed pa siyang ganyan. Gaan lang naman din siya. Hindi siya ganun kabigat. So yung pagbukas niya, iniikot niya yan. 10. So, sobrang sealed. Tapos pag binuksan natin siya, guys, yan, nakaganyan siya. So, syempre, parang yung mga dati rin na box din ng iPhone. So, same lang din naman sila ng design ng box. Yan, yung mga ganyan. Sticker, syempre, hindi nawawala yan. Sa lahat naman ng mga iPhone phone. Syempre, manual. Ayan. So, ayan, yung SIM, pang-inject ng SIM. Ayan. So, yan yan. And then, syempre, ito na yung phone. Ayan, nakikita. So, black pala yung harap niya and yung likod niya is gold. So, ayan. Buksan natin. Ito, palikod na yan. Palikod yan. Ayan, meron siya dito. Earphone? Tingnan natin. Earphone. Kwento-kwento yung unboxing ko. So, first ako mag-unbox. So, ayan siya, yung phone. Ganda ng design, diba? And ang alam ko, ito ay may 12 megapixel camera. And may 40 gram na siya. So, 6.5 yung laki niya. And, so, ang dami ng features. Google na lang natin. So, yan. Charger, syempre. Ayan yung charger na. Ito yung charger. Try natin i-on. I-on na siya. Ang ganda lang niya. Sobra. Ayan. So, yung box niya. Ang thumbnail. So, ayan. Isa rin sa pinaka-nakaka-excite na gawin dito, na i-check dito is yung camera talaga. Kasi based dun sa mga napanood natin na unboxing sa ibang bansa, sa mga reviews sa ibang bansa, ang ganda ng quality ng camera niya. Ang lakas mga DSLR. So, tatry din natin yung mamaya. Magpapasok tayo ng mga clip dyan kung kamusta yung video quality niya and of course yung audio quality niya. Kung pwede din siya pang vlog. So, ayan. Kita niyo sobrang ang ganda ng pagkakaano kasi glass. Lakas maka-glass. Tempered glass yung buong and metal yung gilid, guys. So, ayan. Metal yung buong side. So, makikita niyo iba na din buong screen. Natira na lang yung sa earpiece. Diba? Wala na rin siyang home button, guys. So, yan. Diba? So, ang ganda niya. Sobrang ganda niya. Ito na yata yung pinakalang iPhone na nakita natin. So, diba? Nakaka-excite siyang i-test. So, tara, samahan nyo kayo na drop test. Lalaglag na natin siya sa second floor. Kung ayos pa rin ba pag nalaglag or samahan nyo ako. Tingnan natin yung video quality, okay? Pero parang ayoko siya ibagsak, baka masira. Okay na to. Tignan natin yung quality talaga niya. So,
sa camera, and of course, kung kamusta yung video quality niya, diba? So, yun yung nakaka-excite gawin dito sa iPhone XS Max. So, nakita nyo, ganito kaliit yung 6S. Sagatan natin yung casing, compare natin yung laki niya. Ay, masasiset up ko siya mamaya, guys. Yan. So, ko lang share sa inyo yung pag-unbox itong iPhone XS. Yan lang sila. Kasi ito, sobrang laki niya na. Diba? Laki-laki niya lang. Diba? So, yan. Sobrang ganda niya, guys. Diba? Excited ako makita yung video quality. Basta mag-insert tayo ng clip ng video quality nito. Mag-video tayo sa labas, indoor and outdoor, para makita natin kung kamusta nga ba yung quality ng camera talaga niya. Kasi yun yung isa sa magandang feature pagdating sa lahat naman ng iPhone, di ba? So maganda yung quality ng video. So tingnan natin kung kamusta rin yung video ng bago XS Max. So, yun lang guys. So, thank you guys for watching. Alam ko wala naman masyadong makwenta-kwenta tong vlog na to. Nag-unbox lang tayo. Chinek na natin kung gaano kaganda XS Max. Thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe kung di pa kayo nakasubscribe. And of course, click the bell button para ma-notify naman kayo sa mga susunod pa nating videos. And of course, don't forget to leave comments and suggestions kung ano yung mga gusto nyo gawin ko, or kung mag-unbox pa ba tayo na kung ano pa next time. Basta marami pa tayong gustong gawin, mag-video pa tayo ng iba't ibang lugar, ng iba't ibang experiences, and of course, products. Basta marami pa tayong gagawin. Nakaka-enjoy naman talaga mag-edit and of course mag-upload ng vlog. And ayun, thank you guys for watching. Please don't forget to subscribe. Ulit, subscribe. Alright? So thank you guys for watching, and see you next time. Mwah!